na para sa number one game show sa buong bansa, ang Family Feud. Please welcome our host, ang ating kapuso, Dingdong Dante! February 39th, Valentine's Day Eve! Ako, busy na siguro kayo sa inyong mga Valentine celebration bukas para iwas stress at kabisihan. Siyempre, edi manood muna kayo dito sa pinakamasayang family game show sa buong mundo. Ito ang Family Feud! Kapuso Stars, na parating may dalang saya at good vibes sila po. Sila po maglalaro ngayon, kaya unahin natin ang family. Si Chef Kadayona, ang team Kadayona. Cheese, cheese, cheese! Swerte ang buntis! Sa amin ang prize, Team Kadayona! Kalaban nila ang fastest rising love team ng GMA, ang Team Jolly. Team Jolly! Team Jolly! Panalo, panalo, panalo na kami! Now it's time to meet our first team. Wala iba kundi ang Team Kadayona at siyempre, ang kanilang team captain, kapuso actor and comedian, and of course, soon to be daddy, Chef Kadayona! Hey! Daddy Chef! Wonderful! Wow, Daddy Chef! Nauna, congratulations sa'yo, Chef. Thank you. And I'd like you to do the honors of introducing, Abay, of course, siyempre, your better half. Siyempre, eto na, ang pinakamaganda, pinakasexy, at talaga naman, ang ka-Valentine's ko forever. Yun! Nelan! Hello, Nelan. Welcome to Family Feud. Thank you po. Yun! At eto na, hindi ako magiging ganitong kakulit kung hindi ako pagbibigyan na magiging ganitong kakulit. Sa inyo lahat, kayo ang dahilan. Ang love of my life also, Joanne. Hello, Mami Joanne! Nice to have you, Mami Joanne. Thank you. At eto na, ang tropa ko, simula ligaya hanggang lungkot. Magkasama kami, college pa lang, walang iba, ang pinakagwapo, Al Domingo! Usapel! Pero, Chef, ito ah. Yes. Congratulations sa inyo. Thank you. And what a blessing to have a child, di ba? Kung parating yes. Na malapit na Nelan. Do you have already a name for your coming baby? Okay. So, yung una nakita sa post is Lemoyne. Okay. So, bakit pa Lemoyne? Actually, asara namin yun. Kasi daw, minsan amoy Lemoyne ako. Ikaw, grabe ka naman sa akin. Pero hindi yun. Okay, reveal namin yung second name. Yung second name ay hango sa lola ko. Okay. Herminia. Hermina. Herminia. Yung una, pinag-iisipan pa namin. Yung Lemoyne nandun pa rin. Wala na yun. Huwag naman sana. Nickname. Parang pang in term of endearment kapag nila naglambingan. Pero sa lola mo pala ha. Yes, kay Lola. Lola, ayan. Pero mukha nga talaga may dalang swerte ngayon ang team nyo, Chef. Sana. Ito na. Good luck pa rin sa inyo dahil ito na makakalaban ninyo. Thank you. Kadayona. Ito naman po ang Team Jolly. Nako. Ang team captain nila ay Starstruck Season 7 runner-up at isa sa fast-rising actors ng GMA Sparkle, si Alan Ansay. Welcome, Alan. Welcome back. Yes. Sinisigurado ko mananalo kami ngayon. Mabali ako! Kaya mo yan, Ale. Okay, sino-sino makakasama mo ngayon? Siyempre, walang iba kundi ang pinakamaganda sa grupo namin at pinakamaganda sa mata ko. Walang iba kundi si Sophia ba? Siyempre, ako lang yung babae. Ito, dahil siyempre, may pinakamaganda sa grupo namin. Hindi mawawala yung pinagmanaanon. Yung pinakagwapo naman sa grupo namin bukod sa akin. Wala ko ba kundi ang daddy ni Sophie. Thank you. Yes, sir. Daddy Craig! Magandang mga hapon. Welcome po. At ito, hindi kami makukompleto kung wala yung pinakamatalino sa amin at pinakamaangas. Kuya Mark, ang aming stylist. Yan na, Kuya Mark. Kompleto na po. Nako, alam niyo na, bukas medyo importanteng araw. Daddy, may plano na po ba sila? Hindi pa nagpapaalam. Ay, hindi pa pala. Magpapaalam ko naman kasi muna. May plano ba? Actually, sakto pa na po yung opportunity ko para magpaalam. Tito, pwede ba tayong mag-date kasama kayo? Nagpaalam sa ere, pero sabihin niya dito, manalo muna kayo sa family. Tama. Good luck, Team Jolly! Okay, let's go! Araw-araw kaming mamimigay ng up to 200,000 pesos. Kaya, sana po kayo ang next winner namin along with our chosen charity na pwede makatanggap ng 20,000. Ito na po, alamin na natin ang sabi ng survey team captain, Seth and Allen. Let's play round one. Ayun na, pareho pong ano.
mga pogit magagaling. Parehong produkto ng Starstruck. Ay, oo. Dream Believe Survive. Oh, di ba? Proud ako masaksihan yun. Di ba? Yes. At least tayo masasaksihan ko ng pagalingan nila sa pagsagot. Sino kaya mauuna? Six answers are on the board. Ano ang sign na peke ang nabili mong electric pan? Alan. Pangit ang ikot. Pangit ang ikot? So, anong klaseng ikot yung pangit na ikot? Ikot ng Alice, pangit. Can you specify ano ba? Ano itsura ng pangit na ikot? Yung parang ano, kapag magalaw siya. Ah, magalaw. Makaldag. Ah, makaldag yan. Pangit ang ikot, makaldag. Wala. Chef, eto. Anong sign na peke ang nabili mo electric fan? Di umaandar. Wala lang. Di umaandar. Services. Okay, Chef. Pass or play, Chef? Play! Tara, let's play this round. Nelan! Nelan! Mangyari na kaya sa inyo to? Yung may nabili kayo tapos biglang ganitong klase electric fan, hindi pala, peke pala. Anong sign? Mainit yung hangin. Oh, fake. So, tama, mainit yung hangin. Oh, kasi may, dapat pampalamig yun. Ibig sabihin na we, naiinitan. Mainit yung hangin. Saan sabihin, mainit yung hangin! Wala! Nga mi Johan, ano pa kaya ang sign na peke ang nabili niyo electric pan? Hindi umiikot. Hindi umiikot. Hindi umiikot. So kanina, hindi umaandar. So meaning, yung kanyang propeller, hindi umaandar. Ito talaga, hindi gumagano, hindi umiikot. Hindi daw umiikot. Wala rin! Al, ano ang sign na peke ang nabili mo electric pan? Humihigop ng hangin, hindi lang. Humihigop ng hangin. Sa likod pa rin. Pabaligtad. Pabaligtad. Sa likod yung ano, buka. Pabaligtad yung hangin, oh. Okay yun ah. Oh. Pabaligtad ang buka. Okay, time to steal, Mark. Magbigay ng sign na peke ang nabili mo electric pan. Mabilis masira. Mabilis masira. Daddy Kirk. Mahina. Mahina. Sophia? Yung box po, yung alam mo yung mga parang fake po, yung logo. Yung sa parang, box? Yes po, yung brand. Yung parang sikat na brand pero wrong spelling. Apo, gano'n. Yung baliktad yung letters. Alan, eto. Bilang team captain, isang tamang sagot lang ang kailangan ko. Magbigay nga ng sign na peke ang nabiling electric fan. Siyempre, ano po ba? Mabilis masira. Okay. Yun tayo sa practical. Wala pang 1 week. Nabili mo sa online. Sabi nila, mabilis masira! Survey says! Oh yeah! Oh yeah! Everybody, tignan natin number 6. Okay, iba yung mabilis uminit sa mainit yung buga. Oh, iba yan. Number 5. Reverse ang ikot. Number 4. Mabagal ang ikot. Number 3. Mahina ang hangin. Anyway, una pong nagkaroon ng puntos ang Team Jolly with 50 points. Habang ang Team Kadayona naman, siyempre zero eh. Una pa lang naman yan, Team Pilipin naman daw nilang pabawi. At then susunod na yan, wabang lang po kayo at babalik agad ang Family Feud. Show via Kapuso Livestream at ang ating official YouTube channel. Wow! Kaya binabati natin ang mga kababayan po natin na nakatutok ngayon, lalo na sa mga nasa Calgary, Canada. Hey guys, thanks for watching. Sa mga taga Victoria City, Hong Kong, nako, maraming maraming salamat sa inyo. Mga taga Jeddah, Saudi Arabia, thank you very much. Cambodia, guys, we hope to meet you soon. Mga taga Milan, Italy, thank you guys. At Stockholm, Sweden, salamat sa araw-araw niyong panonood. Alam nyo, ngayon po, back to the game. Naglalaban ngayon ang Team Kadayona. Wala pang putos, pero ito po, Team Jolly 50. Let's welcome Nelan and Sophia. Ladies, let's play round 2. Good luck, ladies. Top 7 answers lang hinahanap natin. Very interesting question. Interesting question. Hindi dapat magmaneho ng karo ng patay ang driver na... Sophia.
Lasing? Sabi ni Sophia, driver na lasing! Pa-passer! Passer play. O gusto may passer sa kanila. Play! Okay, play. Nailan, balik muna tayo! Sir Craig, hindi dapat magmaneho ng karo ng patay ang driver na black. Inaantok. Inaantok! Siyempre! Pwede! Para ending lang, pareho na silang patay. Oh. Inaantok! Bert, hindi dapat magmaneho ng karo ng patay ang driver na black. Kulang ang tulog. So, antok na siya. Meron kasing kulang na tulog na iba naman yung epekto sa katawan. Masasabi, kulang ang tulog! Wala, wala. Alan, hindi dapat magmaneho ng karo ng patay ang driver na ano? Takotin. Oh! Takotin! Tapos isipin mo, mag-isa lang siya, di ba? Lilingon siya ng lilingon doon. Matakotin! Services! Sophia, hindi dapat magmaneho ng karo ng patay ang driver na blank. Malabo ang mata. Tulad ko! Lalo na pag nagmamaneho daw ng karo ng patay. Hindi pwedeng malabo ang mata, sabi ni Sophia. Eto na yata yun. Al, hindi dapat daw magmaneho ng karo ng patay ang driver na ano? Kaskasero. O mabilis magmaneho. Kaskasero, Joanne. Matanda. Sabi ng mama mo, matanda daw, Seth. Nalan? Matalanta. Seth, isang tama sagot lang ang kailangan natin. Hindi dapat magmaneho ng karo ng patay ang driver na... Kaskasero. Kaskasero! Nandiyan po ba yan? Survey says... Number 7, please. Mapili na sa pasahero. Karo ng patay ito, ha? Mapili daw sa pasahero. Number 6. Walang lisensya. Kasi alam nyo, kakaibang driving skills ang kailangan pag karo ng patay ang ano po. Kasi mahaba yan, di ba? Number 4. Mainitin. Kasi mabagal, di ba? May posisyon pa. And number 3. Bastos. Dikit na po ang 61 points ng Team Kadayona. Ang Team Jolly meron pa rin 50 points. Nako, lalong mag-iinit ang laban ng double points round na po sa pagbabalik ng Family Feud. Teams ang competitive sa sagutan, pati rin ang ating super lively studio audience. So excited to hear your answers! Ito una na ating tanong. Sige, simple lang. Kompletuhin lang natin ang linyang ito. Hindi lang Valentine's bukas. Dear Mr. Cupido Blank. Okay, you first. Anong pangalan mo? Wendy po. Hi, Wendy. Okay, Dear Mr. Cupido Blank. Dear Mr. Cupido, panain mo naman ang crush ko para mapansin ako. Wow! Kailangan pa bang panain? Pag dumaan ka rin, sigurado mapapansin ka na. Diba? Alam nyo, ito na, tsagaan lang naman yan. Pero sigurado rin yan. Oh, next! Dear Mr. Cupido, Black. Okay, okay, ate. What's your name? Marian po. Marian. Oh? Pag naririnig ko yung pangalan na yun, nag-iipamod ko. Marian, okay. Dear Mr. Cupido. Dear Mr. Cupido, kung papanain mo man ako, sa tamang tao naman, magsa-jowa ng best friend ko. Magsa-jowa ng best friend. Ano ba to? Hangus sa totoong buhay ba? Meron pang ganung kaganapan? Yes! Or last, before we go back to the game, Dear Mr. Cupido Black. Alright? Dear Mr. Cupido, kung totoo ka, bakit wala pa rin akong jowa? Oh! Tinatanong mo siya. Ano sagot dun? Ano? Sir! Hoy, huwag naman kayong ganyan. Deserve din kaya kayo next time. Oh. Pero okay lang yan. Darating yan. Ha? Darating yan. Manali ka lang kay Lodge! Manali ka lang kay Lodge! Anyway, back to the game, guys.
Dikit po ang laban. Isipin nyo, nangunguna na bigla ang Team Kadayona. 61 na. O, diba? Tapos Team Jolly may 50 points. Eto na po, magkakalaman din double points round. Up next is Mommy Joanne versus Daddy Craig. Let's play round 3! Good luck po. Top 5 answers are on the board. Eto, ang iyong ex at ang basura ay parehong blank. Mabaho. Mabaho! Services. Ma'am Joanne, pass or play? Play. Play? Play, okay, play. Al, ang iyong ex at ang iyong basura ay parehong blank. Dapat tinatapon. Ayun, di ba? Inuwa lang natin mga ganang analogy. Tinatapon. Sef, ang iyong ex at ang basura ay parehong blank. Madumi. Madumi! Services! Nelan, ang iyong ex at ang basura ay parehong blank. Nilalangaw. Oh, nilalangaw. Okay, yan. Nilalangaw. Wala. Time to huddle. Ma'am Joanne, ang iyong ex at ang basura ay parehong blank. Kinakalimutan. Kinakalimutan. Meron ka namang gusto maalala sa basura tinapon mo? Wala naman, di ba? Parang alam mo. Wala na yun. Kinakalimutan. Wala. Okay, Mark. Ang iyong ex at ang basura ay parehong blank. Pinabalot. Para itapon. Pinabalot. Anong pambalot mo sa ex mo? Plastic bag. Okay, Craig. Ang iyong ex at ang basura ay parehong black. Pangit! Rubia, ang iyong ex at ang basura ay parehong black. Plastic! Alin? Ang iyong ex at ang basura ay parehong ano, for the win? Walang halaga. Oh, hindi sumunod. Tama kaya ang isig. Sabi niya, walang halaga. Services! Nadali! Tignan natin yung na-miss out. Everybody, number 4! Pakalat-kalat! Number 3. After 3 rounds, leading ang Team Jolly with 21 points habang may 61 points ang Team Kadayona. Ako, sino na papasok sa ating fast money round? Let's find out sa pagbabalik ng Family Feud! Sa Guest Win promo, try lang ng try dahil araw-araw may chance po kayong manalo. At ngayon, back to the game leading ang Team Jolly with 212 points. Pero, still alive and ready to fight pa rin ang Team Kadayona na may 61. And may the best team win, kaya tawagin na natin sina Al and Mark. Let's play the final round. Replay na po ito and the top 4 answers are on the board. Good luck! Anong klaseng tao ang matagal mamatay? Al. Masamang damo. Masamang damo. O, di ba may kasabihan? Ayan, bilis mo na, ha? Masamang damo. Move! Al, pass or play? Play! Last round, let's play the last round. Sir, for the win. Anong klaseng tao ang matagal mamatay? Walang bisyo. Walang bisyo. Services. Move! Anong klaseng tao ang matagal mamatay, Nelan? Malaking tenga. Malaking tenga. Services? Wala. Ang Joan, ano daw klaseng tao ang matagal mamatay? Mahilig kumain ng gulay. Mahilig kumain ng gulay. Parang healthy living. Mahilig kumain ng gulay. Wala. Kasi parang nandun po yun. Al, one last chance, tapos makaka-steal sila. Anong klaseng tao kaya ang matagal mamatay, Al? Mahilig mag-exercise. Parang pasok na rin doon. Mahilig mag-exercise. Alright. Team Jolly. Guys. Ito ah. 270 points ang nasa taas. Kung nagkamali kayo, makukuha nila lahat yun. Automatic panalo sila. But, if you get this right, ha, sa inyo na ang 100,000 pesos. Mark, anong klaseng tao matagal mamatay? Mayaman. Mayaman. Daddy Greg? Madasalin. Sophia?
May pampa-ospital? May pampa-ospital? Allen, for the win, anong klaseng tao ang matagal mamatay, Allen? Mayaman! Mayaman! Bakit kaya sagot sa tingin mo? May pera, may pampagamot. May pampagamot parati, no? Naagapan kaagad kung meron masakit. Ang sabi po nila, matagal daw mamatay ang mayaman. Totoo kaya yon? O yun din ba sinabi ng ating sinurvey sa ating final round? We'll see. Survey says... Nalo kayo! Ano kaya yun? Tingnan po natin. Number 4. Dahil vampira. Paano na mahulaan yun? May agimat. Hindi tinatabla ng bala. Ang ating final score team kada yun na 331 points. Johnny Floyd, 12 points. Maraming salamat. May 50,000 pesos kayo, Allen. Maraming salamat. Nice to meet you. And Mark, thank you po. Palakpakan po natin sila, Team Johnny. Thank you very much. Pasok tayo sa final round. Sir. Kinakabahan na ako. As in, kinakabahan na ako. Nag-isip na kami kung sa kakain. Pero sa tama nga, swerte ang bun. Diba? Sino ang dalawang maglalaro, Chef, sa ating Fast Money Round? Okay. Ako at sino? At ang nanay ko. Alright. It's gonna be Chef and Mama Joanne. Ako, manalo kaya ng isa pang 100,000 pesos ang Team Katayona. Malalaman natin sa Fast Money Round sa pagbabalik ng Family Feud. Yes, yes, Team Happy Today ang Team Katayona kasi nanalo ko sila kanina 100,000 piso. Pero mas magiging happy sila kung mag-uwi sila ng 200,000 pesos. Nasa waiting area po ang anak niyo sa likod. Hindi tayo naririnig. Ano, Joan? It's time for Fast Money. Good luck. Give me 20 seconds on the clock, please. Matatakot ka kung tutubuan ng blank ang alaga mong aso. Go. Bukol. Madalas sinasabi kapag di marinig yung kausap sa phone. Ano ka mo? Sa buffet, una mong nilalagay sa plato. Bacon. Popular na kurso sa TESDA. Cooking. Pag walang pasok the next day, ilang oras ka kaya natutulog? 10 hours. Ma'am Joanne! Tignan po natin. Sabi, matatakot daw kayo pag tinubuan ng ano ang aso. Sabi niyo, bukol. Services. Meron, o, di ba? Madalas sinasabi kapag hindi marinig ang kausap sa phone. Sabi, ano ka mo? Services. Meron. Sa buffet, una mong nilalagay sa plato. Sabi niyo, bacon, ha? Napag-ahalata, ha? Mukhang breakfast ang favorite buffet yan ninyo, ha? Deal, ha? Sabi ng survey ay... Uy! Diba? Popular na kurso sa TESDA ang sabi nyo ay cooking. Survey says. Meron din. Pag walang pasok, ilang oras ka kaya natutulog? Ang sabi nyo, 10 hours. Ang sarap naman yan. Ang sabi ng survey ay... Yes! 91 points. 109 to go. Let's welcome back, Chef Katayona. Okay, okay. Chef, so ang pampabuenas mo, pampabuenas? Pampabuenas? Yeah. Sorry, eh. Kuya, isa pang pampabuenas. Iyon naman. Yan. Mga ganyan, sobra-sobra talaga magiging puntos mo niyan, Chef. Dahil alam mo, si Mami Moy nakakuha ng 91 points. Ibig sabihin, 109 to go. Okay. Parang you just need half. Okay. Makikita po ng viewers ngayon sa bahay ang mga sagot ni Mama Joanne. Give me 25 seconds on the clock. Okay. Let's go, Chef. Yes. Matatakot ka kung tutubuan ng blank ang alaga mong aso. Go. Pass. Madalas sinasabi kapag hindi mo marinig ang kausap sa phone. Ano? Isa pa. Ha? Sa buffet, una mong nilalagay sa plato. Kanin. Popular na kurso sa TESDA. Masahe. Pag walang pasok the next day, ilang oras ka natutulog? Pass. Matatakot ka kung tutubuan ng blank ang alaga mong aso? Lisa. Alright, Chef. We need 109 points to win. Kayang-kaya natin siguro to. Pag walang pasok the next day, ilang oras ka natutulog? Hindi natin nasigot. Pero kung gusto mo sagutin to, ilang oras kayo? 10. Ang top answer dito ay 8. Okay.
Popular na kurso sa testa ang sabi mo ay massage. Ang sabi ng survey ay... Uy, ang top answer dito ay automotive. Mekaniko, pagiging mekaniko. Sa buffet, uno mong nilalagay sa plato, sabi mo kanin. Survey says... Boom! That's the top answer. Madalas sinasabi pag di marinig ang usap, sabi mo, ha? Survey says... Yes, ang top answer ay chapi ka, nabuputol. Number one, matatakot ka kung tutubuan ng blank ang alaga mong aso, sabi mo, Lisa. Ang sabi ng survey ay... Boom! Uy! Ang top answer ay galis. Galis! Malapit, galisa. Anyway, congratulations. Thank you, thank you. Nanalo pa rin ko ng 100,000 pesos. Team Kalayon, let's welcome back Team Jolly. Siyempre, Seth, may 20,000 ang chosen charity ninyo. Ano bang napili niyo, Seth? Ah, siyempre, walang iba kundi ang Kapuso Foundation. Ayan po. Kapuso Foundation, 20,000 from our winning team. At muli, thank you sa inyo. Thank you sa ulitin. Sa ulitin. Okay lang yan. May third time pa naman. Bawi na lang next time. Bawi next time. Congratulations. Thank you. Congratulations. Thank you. By the baby. Pag-train namin yan. Hey, thank you. Safe delivery. Alright guys, maraming salamat. Ako po si Ding Dong Dantes. Araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.